Mami, Oh. pwede mo ba ako iluto ng paborito kong paksiw na pata? Oo, basta ikaw maghahanda ng mga Ricardo. No problem. Yahoo! Mami, Ah, eto naka-ready na yung mga rekado. Tama na ba to? tinunod mo yung mga sinabi ko? Oo, tingnan mo. Meron tayo ditong pata, saging na saba, asukal, oregano, tsaka paminta. Kamintang buo tsaka durog. Oo, meron din. Tapos, soy sauce, suka, Okay. tsaka ano nga ba tawag dito sa dahon? Yung bulaklak ng saging, banana blossom. Banana blossom, tsaka garlic. Okay na ba ito lahat? Okay. Okay, let's get it on. To start with our paksiw na pata, mga mamshis, minamarinate ko po ang ating pig leg. This is 1 kilo of pig leg. So, how do we marinate? Simple lang po. Lalagyan lang po natin siya ng salt. Mga mamshis, you wash the pork leg properly ha, pati yung kamay po ninyo. Wash and sanitize properly. Ang Himalayan salt, hindi po yan ganyan kaalat mga mamshi. So kung mapapansin nyo, kung generous ako maglagay dyan, hindi po yan ganyan kaalat. Okay? Tapos, according sa aking pards na si Wang Meals, follow nyo rin po siya. You like, share, and subscribe din po mga videos na dito sa YouTube. Wang Meals po. Ayan. Sabi daw ng lola niya, pag nagmamarinate, isama daw ang balat ng bawang. So, susubukan natin dahil meron daw kakaibang lasa or additional flavor na ibinibigay po ang balat ng bawang. Ayan. Susubukan natin mga mamsis. Tapos, wag din po ninyong kalimutang lagyan po ng pepper. Tapos, iset aside nyo po yan. I-marinate lang po natin ang ating pork leg for 15 to 30 minutes po. Mga mamshis, yung saging na saba po, piprituhin natin para gamitin natin garnish mamaya. So, masarap po yung pang side dish po para sa ating paksiw na pata. Pwede na po tayong mag-start na mag-mix po ng ating gagamitin po para sa pork paksiw. So, we'll start with half cup po of soy sauce, half cup of vinegar, 4 cups of water, then we add mga pampalasa, mga mamshi. So, garlic. Ito pong garlic, 6 cloves of garlic po. Peppercorn, ground pepper, and sugar. Yung sugar po, magbabalance po yan ng tamis at asim. Maglalagay po ako mga mamshis ng 1 tablespoon of dried oregano leaves po. Tapos paghahalu-haluin lang natin yan mga madam. Ngayon, mga mamshis, pwede na po nating ilagay ang ating pork pata. So, mga after 15 to 30 minutes na marinate, lagay na po natin siya sa tinimpla natin kaninang sauce. Mga madam, huwag nyo na pong isama yung balat ng bawang pag nilagay po natin yung pata. I-check na natin kung malambot na ang ating pork leg.
Ayan mga mamshis, kung makikita nyo, nag-reduce na rin po ang kanyang sabaw. So, i-check lang po natin if it's for tender na. Yun po yung gusto nating lambot na ma-achieve. Oh, perfect, Papa. Extend po tayo mga mamshis ng another 15 minutes. Low flame lang po tayo mga mamshis ha, since medyo malambot na po siya. Habang pinalalambot pa po natin ang ating pata, mga mamshis, pwede na po nating ilagay ang banana blossom. Mga mamshis, yung banana blossom po, meron po tong flavor na medyo maalat. So, tatansyahin nyo lang po yung lagay. Minsan po pag nasobrahan ng banana blossom, pumapait. Pero masarap po yan ng may banana blossom. So, ang nilagay ko pong banana blossom ay half cup po mga mamshis. Para sa 1 kilo. Ang sarap! Naman! Sa paksiw ay naglalaban yung alat, tamis at asim. Tara, subukan na natin to. Parang lasing. Nadali mo, mami. Sakong-sakto lahat. Tara, kain tayo. Wala na namang coke. Magkape na lang tayo. Ang sarap! Amen! Tara, kain na! Mga mamshis, para sa videos ng mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!